Wali pulusin pangin mo yan na to. Ayaw lagi hubog niya lagi. Hello? Hello, John. Bantay rato kung ba ka. Ayun sa ato, ma'am. Ay, lalaki ni sulod dali ah. Lalaki? Bantay na to laki hapon. Kapit guro to ba? Tila hindi na nga nagkakaintindihan ng mag-asawang Junjun at Jamaica. At mukhang malamo na itong magkaayos pa. Lakaw ko! Mulakaw! Mulakaw ko! Ayaw ko hubog niya ba? Wali pulusin pangin mo yan na to. Ayaw lagi hubog niya lagi. Ayaw hubog niya. Mulakaw ko! Dinalaka niya na ta. Jun, Wala ko yung buntay pulo sa itong magigugma na to. ayaw kong biyain. Wala ka rin kigugma sa mo ano. Dire raw. Ayaw na lagi na mula ka ta. Mula ka ta. Ayaw ko ba na? Ayaw ko buwan na lagi. Jun, dire raw. Yan na lagi ka lagi. Yan ka. Yan mulakaw ko. Mulakaw ko. Mulakaw ko. Jun! Ay naku, wala na sunde. Wala yan po yung pulo sa itong bagipo na to. At tuluyan na ngang nilisan ni Junjun ang kanyang asawa. Asa ka, boss? Botanical ka, boss. Ilan may hatag niya mo, boss? 20, boss. Na. Sa kabilang banda, may naghihintay na pala sa kanya. Abot na, boss. 20, no? Salamat, boss. Hello? Hello, John. Asa naman ka? Anak ko, Dria. Kasama ka? Nako, diri ah. Napaabot sa imo ha. Oo, sige. Padalong na ko. Sige, Ampi. Sir, pirma sa imong pangalan, sir. Ay, tayo sa... Ngayon ba yung sulod, Dria? Babae? Murag na ato. Ah, sige, ma'am. Murag pamilyar man tong laki, ha? Ma'am, abot na ta, ma'am. Ano yung botanical, sir? Oo, ma'am. Oo, ni ma'am. Bantay rato kung ba ka. Ma'am, pangitara dra, ma'am. Namtoy ko ban chika. Ayun sa ato, ma'am. Ay, lalaki ni sulod dali ah. Lalaki? Lalaki. Lalaki babae naman to. Kuluton? Oo, ma'am, mao to. Bantay na to laki hapon. Kapit guro to ba? Kaya pala porsido na itong iwan ng kanyang asawa dahil may iba na palang gustong kasama. Kasabay ng mga hakbang ni Jamaica ay galit at sakit dahil tama ang kanyang mga pagdududa. Ja! Uy, John! Ganina na kaya? Oh, ganina ra. Ganina na kadali dai. John, gimingon ako sa imo ba? Ako po gimingaw ko sa mga ja. Bantog ra nila kaw kas balay. Pinadi kay kabit, karon lang mo. Jamaica! Anong naman ka diri? Bantog ra sayo kay kanila kaw sa balay kay nakita rin mo jaja. Di ba ganyan na naman tayo kangain ako sundi-sundi? Di na natin ka love. Ang love na si Jaja na. Pag-uban mo, walang hiya. John, si Jamaica, saan mo na to ni? Ay, natugunan na. Ang importante may hugma ita. Tuluyan na ngang tinalikuran ni Junjun ng kanyang asawa. Subalit, sila kaya ay magiging masaya? Kahit alam nila na maling-mali ang kanilang ginawa. Abangan.